na 7 years. Ngayon po, lihim pa po siyang nakikipag-communicate sa akin. Nilokan nila ako actually ng pinagkakatiwalaan namin. Wala kaming formal break pero bigla na lang niya akong binlock. Pero sa loob ng 7 years is nag-invest ako. Yung nagko-comfort sa aming dalawa pag nag-aaway kami is kalibin na pala niya. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo na naman po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Sa oras natin ngayon na 9:02 PM sa buong Kapuluan, magandang gabi kabisyo. Ika'y nakatutok ngayon sa Rocky Secret Files with Jello. Kabisyo, nakakalungkot lang ang ating napakinggan na nakaraan na naging caller natin sa Top Secret. Isa ito sa mga nagbibigay at nagpapatotoo na hindi kasi lahat ng hindi lahat ng taong nasa paligid mo ay totoong concern sa'yo. Hindi lahat ay mabuti ang intensyon sa'yo at hindi lahat mapagkakatiwalaan mo. Kaya mga kabisyo, mag-ingat po tayo. Mag-ingat sa mga taong pinagkakatiwalaan at pinagsasabihan natin ng ating problema. Minsan, imbis na makatulong sila sa'yo, mas makakadagdag pa at mas makakabigat pa. May kasabihan nga kabisyo na minsan wala namang ibang tao ang makakatulong sa atin para ma-resolba ang problema. Kundi minsan ang sarili lang din natin ang magiging katuwang natin upang mapagtagumpayan ang mga pagsubok sa buhay natin. Mga kabisyo, tungo na muna tayo sa patikim ng ating Rocky Secret Files. Ipinagpalit niya ako sa kabarkada ko. Medyo masakit to kabisyo ha. Katulad ng sinasabi ko sa inyo, minsan hindi talaga natin mapagkakatiwalaan ang mga taong nasa paligid natin. Katulad na lang ng kwentong mapapakinggan natin ngayon na babasahin na nag-iisang basa princess na ipinagpalit siya sa mismong kabarkada niya. Ang tanong, kaninong kabarkada kaya? Babae kaya to? Lalaki kaya to? Kasi kung lalaki to, dapat may bro code. Dapat may sinusunod tayo na kapag galing sa kaibigan mo o kabarkada mo, hindi mo dapat ginagrab yung opportunity. Lalo na kung galing sa kaibigan mo. Second, kung babae naman ito, siyempre may girl code din naman. Meron din namang paniniwala ang babae na kapag galing na sa kanya, at alam mo naman na malalim ang naging pagsasama nila, at ikaw magiging dahilan para ipagpalit yung kaibigan mo o kabarkada mo, tingin ko hindi rin naman maganda. Kaya mga kabisyo, alamin po natin kung ano bang story ang mapapakinggan natin ngayon sa Rocky Secret Files with Jello. Alamin natin kung
ang storya ba na mapapakinggan natin tungkol sa third party? O ang storya natin na mapapakinggan ay patungkol sa taong hindi marunong makontento at naganap pa ng iba at ang pinagpalit pa sa mismong kabarkada ng taong minamahal niya. Kaya mga kabisyo, simula alas 9 hanggang alas 12 ng madaling araw, kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. At kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. With Titangelo. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files.